dito. Dyan. Dyan lang sa gilid. Ha? Dyan lang kayo, dyan. Dyan. Sige, go. Mamaya alam nyo kung alam nyo pagpasok nyo, ha? Nanlalabanti. Okay, next. Okay, next tayo. After drama. Okay, next. One line. Exit. Spacing alignment. Ibabalik nyo dito. Wait lang. Yung sa Viva, mga salamis, mamaya pa yan. Bukas po muna yan. Bukas muna yan. Yan. Bukas muna. Tapos pag Viva, ready na kayo dyan sa harap. Punta na individual. Individual dito na sa harap. Yan. Harap na muna. Dito na kayo sa harap. Punta na sa harap. Ako ang dami ko sa live natin, sa Masinilok. Gusto nila mag-live. Nire-live ko ulit kasi nga inayos ko yung ano. We have 39 viewers na kaka-open ko na ng live. Good morning guys. Still blockings pa din. Later on, yung ating grand rehearsal po dito sa Aliw Theater. Ay po si Roel, tumatawa-tawa si Roel, Elemento. I-proper nyo guys, later naka-live po tayo. At kahit hindi po live, dapat i-proper talaga siya. Okay. Yan, tama na yan dyan. Tama na yung distribution niyo dyan. Okay, next. Exit voice. Okay, next. Pasok na, girls. Yung ano, iba na. Wow, mayroong durian, mayroong ano, Emily. Wow, mayroong ano, dragon fruit. Mayroong chico. Okay. Gilid na agad, gilid. Go. Okay, pasok. So stay tuned guys, malapit na po tayo mag-rehearsal ng bonggang-bongga. Alignment, spacing V, makadikit ka, yan. Spacing. Alignment and spacing po. Good morning po sa ating 77 viewers nationwide. Stay safe and dry to our kababayans in Zambales. Naka-orange rainfall alert po tayo dyan. Nakapasok na lahat ng ang San Andres sa likod. Okay. Okay na, next. Next formation, move. Palitan. Hindi mo na, dito mo na sa side mo na yan, side. Pasok. Stop. Sabay dapat kayo, hindi kayo, nag-signal nga, signal both side ng pagpasok. Isa pa. Atras doon, signal ha, magbigay ng signal both side. Bakit yung kubo dyan sa kabila hindi pa nabaliktad? Alin, ba't di na nakabaliktad dyan? Stay tuned guys, malapit na magsimula ang kanilang rehearsal. Malapit na matapos ang blocking. Okay. Next, pasok. Move, pasok. Sabay sana. Ayan. Very good yan. Distance. Ayan. Okay, next. Palitan yung magkabila. Go, palitan. Pasok. Binabayani. Para mas bet ko dyan mag-live sa taas. Para mas kita lahat. No?
Kaya ito muna tayo ito kay SK. Ito yung mga gamit na yan. RB. Ready ha? 5, 6. Okay yan. O, binabayani. Tayo. So akit na ako for the better and wider view guys. Akit na ako. Malapit na sila matapos. O, Binabayani Festival tayo. Itayo na yan. Tayo na. Binabayani Festival. Pwede ba dito ako sa Okay, next. 1, 2, 3. Aliwa na pa. Next formation move. Straight. Dikit-dikit. Sakto yung point. Ganda na. Malapit na magsimula. Bet, no? Achi, go, turn. Okay, turn. Turn. Backdraft. Turn. Compress. Okay, next. Ha? Perfect, di ba? Natanggal yung ano, oh. Sige, sige. Kita mo na lang. Okay, ready. And move. Ayan guys, Exit malapit mo na na. sila lapatan ng Exit mo na. music mamaya. Wala pa. 1, 2, 3, 4. Bilis. 7, So, 8, tapos 8, 7, 6, tapos sila 4, mag-blocking. 3, 2, atras. 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, moving. Okay, ready. Ready na natin lahat. Set up. Dancers full Okay, set up. ayan na. minutes. 5 minutes set up. Ready. So, they are about to start guys with music. Set up, please. So, they are about to start guys. Set Walang up po sila props ng sa likod. props. Inulit ko lahat nasa gilid. So, good morning to our dearest 101 viewers. They are about to start their final rehearsal Labas natin siya. here at the Aliw Theater. So this is Masinloc Street Dancers represent Vocals. Binabayani Festival. Ito, bibigyan ko to. Ito isa. Asan po yung vocals natin? Asan siya? Asan yung vocals nating dalawa? Punta kayo dito sa harapan po. So, they are about to start, guys. Baka hindi na masyadong man. Lapit po kay konti lang. Oo, dyan sa light. Opo. May hams. Lapit. Baka hindi kasi, iba ko malayo. Diyan talaga Baka yung feedback natin ng... Lang sa kanila. So they are about to start guys. Stay tuned. And please support us tomorrow. Andito ko sa Manila. Sino ba? Si Kuya? Si Kuya? Vlogger ba si Kuya? Ay Kuya, pwede mo na videohan daw po. Ay, Hello. pwede mo na po videohan mamaya-maya konti. Pa-start na rin po sila. Ayan. Check. Check. Hey. May page ka ba Kuya? Para ma-follow ka namin. Check. Wala pa. Check. Freelance pala. Ano pala? Amateur. Check. So, Ayan guys, please support us tomorrow.
and watch us live here at the Aliw Theater. 5 p.m. po yung start ng ating ang ating competition. So they are live via YouTube and also sa Facebook din yata. Sa mga kababayan natin na gusto manood ng live dito sa Manila, please wear with touch of blue or anything blue. So for us to recognize you guys. Ayan na. Malapit na po tayo mag-start. Maybe in 5 minutes, start na po tayo. Oh, ayan. In 5 minutes, 2 minutes, siguro start na po tayo. Ayan, stay tuned guys. Shout out po sa ating 128 viewers nationwide. Ayan, please support us tomorrow. And also the Baile representing din ang Mulag Mango Festival of Zambales. Ayan, dalawa po yung ating representative from Zambales. Nagmatch yung color natin sa Aliw Theater. Parang backed up natin sila. O, diba grabe? Kulay. Kakulor ka mo nga. So, they are about to start in just a seconds. Ayan na. Waiting for the go signal of the choreographers.
sa babag, no?